Ang daming nagulintang dun sa aking binalita na ang sabi nga ni PRRD ay anytime maarestuhin siya at saka yung... Magandang araw, marami umanong nagulantang sa mga revelasyon ni Atty. Harry Roque lalo na nung sinabi nito na umanoy hindi magpapahuli ng buhay itong si Pangulong Digong kapag inisyuhan ng warrant of arrest mula sa ICC. At natuwa naman itong si Atty. Harry Roque dahil itong Task Force Dabao na napabalitaan na umano'y bubuwagin na dahil iniisip umano ng uh, administrasyon ni Pangulong Marcos na ito nga ay kontrolado ng mga Dutarte wala umanong katutuhanan at hindi na matutuloy at hindi bubuwagin. So magandang balita po yan, mga kababayan. Ang daming nagulintang doon sa aking binalita na ang sabi nga ni PRRD ay anytime maarestuhin siya at saka yung possible ng Task Force Davao. So, kaya po tayo naging spokes hour para linawin. Unang-una, binibigyan po ng konfirmasyon na sinabi talaga sa akin yan ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte na anytime, eh pwede siyang arestuhin. Pinaninindigan ko po yun. Pero nung tinanong ko siya, saan mo informasyon na yan? Dahil nasa telepono lang kami nag-uusap, ang sabi niya, ay, hindi ko pwede sabihin dahil nasa telepono tayo. Okay? Pero siguro naman, eh, naniniwala kayo no? dahil siya yung dating presidente, eh, ang dami niyang sources of intel. No? So ako, hindi ako nagdududa kapag nanggaling sa bibig mismo ni dating presidente na may banta na siya arestuhin. Ngayon, kaya naman ako nags, uh, hour ngayon kasi baka isipin daw ng taong bayan, ito'y sa pananaw ni PRRD, na takot siya doon sa warrant of arrest. Hindi po. Ang sabi niya, kung ang warrant of arrest ay galing sa International Criminal Court, haharapin ko sila, pero hindi ako magpapahuli ng buhay. 80 years old na ako, okay na ako. So wag po kayong mag-alala ha. Hindi po sa natatakot ang Presidente Rodrigo Roa Duterte kung meron ng warrant of arrest laban sa kanya. Hindi siya magpapabuhay na... Hindi siya magpapareto ng buhay. Malinaw po yan. 80 years old na raw siya matapos lumabas yung balitang yan, abay ang PNP, nag-issue na ng statement. Hindi daw nila isi-serve ang warrant of arrest ng ICC dahil hindi na nga tayo miyembro ng ICC. Na position din namin. Na nung nagsimula ng preliminary investigation, dalawang taon, matapos tayo bumitiw, too late kasi yung ating pagbibitiw na epektibo isang taon matapos natin ma-deposit instrument of withdrawal. E two years sila nagkuha ng uh, permiso para mag-preliminary investigation. Too late the hero, natulog sa tangkungan. Hindi po siya magpapahuli ng buhay. 80 years na siya, okay na siya. Malinaw po tayo dyan. Ngayon, lilinawin ko rin po nung aking siniwala Ayan na... po, mga kababayan po natin para sa kaalaman ng lahat ha? lalo na itong sa mga buwabatikos sa tumitirada kay dating Pangulong Digong na opo hindi talaga magpapahuli o mano ng buhay at handa o mano nga <laughs> talagang lumaban itong si dating Pangulong Digong kapag ICC ang umaristo sa kanya posibleng pagdismantel sa Task Force Davao yung impormasyon na yan hindi po galing kay PRRD at hindi ko po sinabi na utos yan ni PBBM po yung impormasyon na nakuha ko sa isang very well-placed na informant na taga Armed Forces of the Philippines din. Okay? So, nag-issue po ng statement, hindi lang statement, ng video, ang Chief of Staff, si General Browner, at saka yung tagapagsalita ng uh, Armed Forces of the Philippines na wala raw katotohanan yan. Well, nagagalak naman po ko na walang katotohanan yan. Kasi nga, kaya ko siniwalat yan, walang dahilan para ma-dismantle ang Task Force Davao. Unang-una, hindi po yan private army ng mga Duterte. Ang Task Force Davao po ay isa sa pinaka-epektibong paraan para makontra ang mga terorista at iba pang security threat, hindi lang sa Davao, kundi sa buong Mindanao. So kung i-abolish yan dahil nga sa politika, dahil ang tingin nila, e eh, private army yan ni eh, Presidente Duterte, ang magsasuffer po, ang magdurusa, ang mga taga Mindanao makukompromiso po yung kapayapaan sa Mindanao. Manta niyo po ha, napakatahimik ng Davao. And yet, katabi niyan, ang BARM, ang Mindanao Nasa gitna po yan, yung talagang magugulong mga probinsya. At Task Force Davao talaga, ang nagpanatili ng kapayapaan. Hindi lang po sa siyudad ng Davao o sa Davao region, kundi sa buong Mindanao. So, maraming salamat General Browner. Maraming salamat sa spokesperson dahil yan po ang ating intensyon, nang linabas natin yung impormasyon na yan, hindi po dapat matuloy ang pag-de-dismantle ng Task Force Davao, hindi po yung private army ng mga Duterte, yan po ay para sa seguridad ng mga taga Davao at taga Mindanao. Ayun po mga kababayan po natin, yan pala ang magandang intensyon ni Attorney Harry Roque nang makuha niya itong informasyon na i-abolish o mano or i-dismantle itong Task Force Davao. Kasi gusto niya marinig mismo ha, sa ating pa, itong si General Browner, kung ano po ang kanilang komento, opinion sa mga kumakalat ngayon dito sa Dabao na umanoy i-abolish itong Task Force Dabao. So magandang balita po yan mga kababayan po natin. At sabi nga ni General Browner ah, ay ah, lalo pa umano nila itong papalakasin ah, para magkaroon, ah, maproteksyonan itong ah, Dabao lalo na sa posibleng atake nitong mga teroristang. At kung ang PNP mga kababayan, itong Philippine National Police, ang sabi naman ni Police Colonel Gen. Fajardo, ay isnab, hindi nila umano, isiserve ang uh, warrant of arrest kay dating Pangulong Digong. Kung sakali, ha? Kung sakali manong lalabas itong dayuhan ng warrant of arrest laban sa dating Pangulong Digong, base umano sa pronouncement ni uh, Pangulong Marcos na hindi sila papayag Uh, na-aristuin eh. ito si Dati Pangulong Digong. So, good news po yan, mga po natin.